52 na po, magandang umaga. Ngayon po ay araw ng Huwebes, 16 ng Marso 2017. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Razon, ako po si Jun Suriao. At ako naman si Rina Villamor Camara. Narito na po ang mga humahataw na balita. Labindalawang House leaders na tumutol sa pagpapasa ng Death Penalty Reimposition Bill, tinanggal sa pwesto. Anti-drug war ng Duterte administration, binatikos ni Vice President Leni Robredo. Pangalawang Pangulo misinformed sa war on drugs ng pamahalaan ayon sa Chief Presidential Legal Counsel. Import permit accreditation ng mighty corporation, sinuspinde ng Bureau of Customs. Sinuspindeng kumpanya handang magbayad ng 3 bilyong pisong tax liability. Resolusyon sa kaso ng pagpatay kay dating Albuera, Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. posibleng ilabas ng Department of Justice sa susunod na linggo. At mahigit 800 residente sa isang barangay sa Paumbong, Bulacan natulungan sa medical mission ng UNTV at members Church of God International. Una po sa ating mga balita, bago mag-break ang sesyon ng Kamara kahapon, 12 kongresista na nauna nang bumoto kontra sa Death Penalty Reimposition Bill ang tinanggal sa kanilang leadership position at committee chairmanship. Narito ang hataw na balita ni Nel Maribuhok. Mr. Speaker, I move that we declare the positions of the chairperson of the following committees vacant. 11 committee chairmanship post ang idineklarang bakante ni House Majority Leader Rudy Fariñas bago i-adjourn ang sesyon ng mababang kapulungan ng Kongreso kahapon. Ito ay matapos tanggalin sa pwesto ang mga mambabatas mula sa Majority Coalition na bumoto ng no sa panukalang pagbabalik ng parusang kamatayan. Kabilang dito sina Congresswoman Vilma Santos na chairperson ng Civil Service and Professional Regulation Committee, City Hataman ng Muslim Affairs, Bayan Muna Representative Carlos Zarate ng Natural Resources Committee, Congressman Mariano Velarde, Overseas Affairs, kakabag-aw ng Committee on People's Participation, Congresswoman Emmy De Jesus ng Poverty Alleviation, ACT Teachers Party List Antonio Tino ng Public Information, Representative Kit Belmonte ng Land Use, at Congresswoman Evelina Escudero ng Committee on Basic Education. Tinanggal rin sa pwesto sina Congresswoman Emily Naglipay sa Committee on Women, Henedina Abad sa Government Reorganization. Samantala, tinanggal naman bilang Deputy Speaker for Central Luzon si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay Congressman Arroyo, sa kabila ng pangyayari ay patuloy pa rin niyang susuportahan si Pangulong Duterte. Sa pahayag naman ni Congressman Zarate, pag-aaralan nila ang sitwasyon para sa kanilang susunod na hakbang. Ayon naman kay Liberal Party member at Marikina Congressman Miro Kimbo, pinaghandaan na nila ang pangyayaring ito. Nabigla kami, napaaga. Although handa naman kami, importante siguro, gusto namin talaga sabihin kanina na yung pagkahandaan nung at least 4 naming chairperson na magbitiw doon sa mga posisyon. Kahapon ang huling araw ng sesyon para sa summer break at sa Mayo 1 muling magbabalik sesyon ng Kongreso. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Sinuspinde na ng Bureau of Customs ang import accreditation ng cigarette company na Mighty Corporation dahil sa munoy maanomalyang import transactions at mga produktong nilagyan ng peking tax stamps. Narito ang hataw na balita ni Aiko Miguel. Suspindido nakasimula noong Martes ang pribilehyo ng Mighty Corporation na mag-import ng mga materyales at tobacco products. Pinatawa ng preventive suspension order ng Bureau of Customs ang akreditasyon ng kumpanya dahil sa umano'y mga paglabag sa customs regulations. Matatandaang noong nakaraang buwan, may nasabat ang BOC na sari-saring sigarilyo na may peking tax stamps sa warehouses ng Mighty Corporation sa Zamboanga City, General Santos City at San Simon, Pampanga. Unang-una yung Senate report. Ito ay official document na galing ng Senado. Another reason is yung issuance ng WSD or the warrant of seizure and detention na ni-issue ng collector sa Zamboanga in connection with the seizure of cigarettes with
fake or counterfeit tax stamps. May hawak din na ulat mula sa Fiscal Intelligence Unit ng Department of Finance ang Customs kaugnay ng undervaluation ng importasyon ng cigarette manufacturing materials ng kumpanya na umaabot ng mahigit sa 100 milyong piso. Ayon sa BOC, kailangan ng masusing investigasyon sa issue upang matukoy ang halagang dapat bayaran sa duties and taxes ng Mighty Corporation. Noong January 2014, may inisyu na rin na preventive suspension order sa Mighty Corporation kaugnay ng customs bonded warehouse privileges. These records would show, it would appear na January 2014, ito na inisyu no time pa ni Commissioner Sibilia. And from that time on, wala silang attempt of any request or motion for reconsideration perhaps to lift that preventive suspension. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Bureau of Customs. Nakahandang magbayad ang Mighty Corporation ng 3 billion pesos na buwis sa pamahalaan kaugnay ng issue sa peking tax stamps sa kanilang cigarette products ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Paliwanag ng kalihim, sumulat na ang naturang kumpanya kay Pangulong Rodrigo Duterte at nagsabing handa silang sundin ang anumang proseso dahil gusto na nitong maibalik ang kanilang operasyon. Pinapayagan naman anya ito sa ilalim ng tax code, ngunit kailangan munang masampahan ng tax evasion case ang kumpanya bago ito makipag-bargain sa pamahalaan. Hiniling naman ng Mighty Corporation ay gawing installment ang pagbabayad nila ng excise tax liabilities. At alam din naman natin na sinabi ni Presidente na siya ay okay na sa kanya kung magbabayad ng 3 billion ang Mighty para gamitin sa isang 1 billion hospital sa Tawi-Tawi, 1 billion hospital sa Sulu, and 1 billion additional funds ng Mary Johnston Hospital ng Tondo. Sa kasalukuyan ay inihanda na ng NBI ang kaso laban sa kumpanya at inisyuhan na rin ng Department of Justice ng Lookout Bulletin Order ang iba pang opisyal ng Mighty Corporation. Posible namang masampahan ng negligence o kapabayaan ng dating pamunuan ng Bureau of Internal Revenue dahil sa nabinbin at hindi na isampang kaukulang reklamo laban sa cigarette producer na Mighty Corporation. Ayon kay Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, mayroong inihanda ang nakaraang administrasyon na kaso laban sa kumpanya ngunit hindi naman ito naisampa sa korte. Una lang napaulat na hindi nagbayad ng bilyong-bilyong halaga ng buwis at nameke rin ang naturang kumpanya ng tax stamps. Well, I think obviously they're protecting the Mighty cigarette. Because if you have a case filed prepared and you don't file it, there's only one reason for that. You're protecting the one. Ayon pa kay Attorney Panelo, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang grupo na pag-aralan at magbigay ng rekomendasyon sa reklamong posibleng isasampa laban sa Mighty Corporation. Sa iba pang balita, posibleng ilabas na ng Department of Justice sa susunod na linggo ang resulta ng preliminary investigation sa kaso ng pagpaslang kay Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, pirma na lang ni Prosecutor General Victor Sepulveda ang kulang sa kanilang resolusyon. Kasalukuyang nakalib si Sepulveda at sa Lunes pa ito nakatakdang bumalik ng kanyang opisina. 23 pulis ng PNP CIDG Region 8 kabilang ang dating hepe na si Superintendent Marvin Marcos ang naharap sa kasong murder dahil sa pagkakapatay kay Mayor Espinosa sa loob ng kanyang selda sa Baybay Leyte Sub-Provincial Jail noong Nobyembre. Nanindigan naman ang mga pulis na lehitimo ang kanilang operasyon at nanlaban umano ang alkalde nang isilbi ang search warrant kaya ito napatay. Kinumpirma na ng Commission Appointments ang nominasyon ni Secretary Leonor Briones bilang kalihim ng Department of Education. Narito ang ato na balita ni Joyce Balancho. Halos 4
na oras dininig ng Commission on Appointments ang pagtatalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Secretary Leonor Briones bilang kalihim ng Department of Education sa pagdinig ng CA Committee on Education, Culture and Sports sa pamumuno ni Senator Bam Aquino. Kinwestiyon ni Representative Julieta Cortuna ang paglalagay ni Secretary Briones ng karagdagang consultants na umano'y may administrative positions sa iba't ibang universidad sa bansa. Have you considered more or less assessing or having that assertion or critical thinking of considering first those existence or the existence of your 763 men and women before getting an outside consultants? This is why kailangan, Your Honor, your Mr. Chairman, ng outside consultants who can look at the agency from the outside. Kasi halimbawa, kung may problema sa loob, you also get the answers. Pero nakakatulong yung mayroong ibang nasa labas na mga eksperto. Dinepensahan rin ni Briones ang pagdadagdag niya ng assistant secretaries at undersecretaries na tututok sa paggamit ng pondo ng kagawaran. I created 2 undersecretaries for finance. One to look into the utilization of the budget because this is the main problem. The monitoring, especially the coming in of reports since we download the expenses up to the level of the schools. Samantala, nilinaw din ni Secretary Briones na wala sa mandato ng DepEd ang mamahagi ng kondom sa mga paaralan sa kabila ng naipasang reproductive health law. Nilinaw din ito na hindi hadlang ang kanyang edad upang magampanan na maayos ang trabahong iniatas sa kanya ng Pangulo. It is true that I use a wheelchair whenever I travel by plane. But everybody, I'm sure here agrees that there is no correlation between the state of my knees and the state of my brains, as well as the capacity to analyze challenges, whether these be related to education, to finance, to politics, and the economy. Matapos sa mga pagtatanong ng CA members, narekomenda na ng komite sa plenaryo ang confirmation ni Briones at wala namang tumutol dito. Joyce Balancio, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Kinakailangang i-reappoint ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 5 sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Ito ay matapos na ma-bypass ang appointment ng mga ito dahil nagtapos na ang sesyon ng Kongreso kahapon para sa summer break. Kabilang sa mga muling itatalaga ng Pangulo ay sina Department of Health Secretary Pauline Nobial, Department of Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano, Department of Social Welfare and Development Secretary Judy Taguiwalo at Department of Environment and Natural Resources Secretary Gina Lopez. Nakatakdang sumalang ang mga ito sa confirmation hearing sa pagbabalik ng sesyon sa buwan ng Mayo. There are different reasons for delay in the schedule. We lost 1 or 2 sessions of the CA because we reorganized the Senate. Yun naman. The nominees completed the records on different dates. So Nagsalita na si dating Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay ilang araw matapos i-reject ng Commission on Appointments ang kanyang ad interim appointment dahil sa issue ng kanyang citizenship. Hindi umano masama ang kanyang loob sa nangyari at muling iginiit na hindi siya nagsinungaling sa komisyon. Narito ang Hataw Balita ni Leslie Longbowen. But I'll get it straight to you. Nagsinungaling ka ba talaga? Hindi. Muling nanindigan si dating Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay na hindi siya nagsinungaling tungkol sa tunay na estado ng kanyang citizenship nang humarap siya sa Commission on Appointments para sa kumpirmasyon ng kanyang nominasyon. Sa panayam ni Kuya Daniel Razon sa programang Get It Straight, kinumpirma ng kalihim na nabigyan siya ng US citizenship noong November 26, 1986. Subalit na disqualify aniya ito dahil mas pinili niyang manirahan sa Pilipinas matapos ang martial law. Yan ang legal argument na kailangan maintindihan ng taong bayan. Dahil ang other option is kung you legally obtained US citizenship, the course of action that you would like to take kung ayaw mo na maging American is to voluntarily apply for renunciation. I did not in 1986 apply for a renunciation, but I applied for a voluntary revocation of my US citizenship.
Naging usapin din ang umano'y di pag-renounce ni Yasay ng kanyang US citizenship bago maitalaga sa kanyang posisyon bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs noong isang taon. Ngunit giit ng dating kalihim, malinaw na siya isang Filipino citizen batay sa mga dokumentong kanyang hawak. It was revoked insofar as I understood it because in 1993 when I applied for a US visa to enter the United States, I was granted a tourist visa. You will not be granted that visa if you are an American citizen. Pumunta ako sa American Embassy. Sabi ko, binigyan nyo na ako ng US visa admitting na hindi ako isang Amerikano. Mayroong haka-haka dito, wala akong affirmative proof. So sabi ng consul, mag-apply ka ng renunciation, pero ang sa renunciation mo, sasabihin mo na nag-submit ka ng affidavit in 1993. Sa huli, sinabi ni Yasay na iginagalang niya ang naging desisyon ng CA na i-reject ang kanyang appointment. I will be moving forward from here on. As I've said, I have always accepted with grace and humility yung desisyon ng ating Commission on Appointment. Positibo rin ng dating kalihim na hindi babaliwalaid ng DFA ang kanyang application for Philippine passport renewal dahil karapatan niya ito bilang isang Pilipino. I have faith and confidence that their career, they are professionals, they will not do that. I feel that it is the right thing to do to renew my passport because I qualify for the renewal. Samantala, bukas naman aniya siyang maglingkod sa pamahalaan sakaling bigyan ng ibang posisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. Bumanggang isang armored van sa poste ng Meralco at fire hydrant sa Quezon City kagabi. Alamin natin ang detalye mula kay Maki Libradilla live. Good morning, Maki. Yes. Good morning, June. Bumangga nga yung isang armored van sa poste ng kuryente at fire hydrant sa Doña Hemadi Street, Cornel Alabama Street sa Barangay Cristong Hari dito sa Quezon City pasado alas 11 kagabi. Kita sa CCTV na may kabilisan ng takbo ng armored van sa pababang parte ng kalsada. Rumampa pa ang nasabing van sa humps saka kumabig pa ka na natuluyang bumangga. Sa lakas ng impact, nabali ang poste ng kuryente habang tinamaan din ang fire hydrant ng Maynilad, dahilan kaya bumulwak ng halos 2 oras ang maraming tubig. Ayon sa traffic investigator, napag-alamang pagmamay-ari ng Armored Tech International Transporter Corporation ang naturang armored van. 4 na oras namang nanatili sa loob ng sasakyan ng driver nito na si Isidro Belsa dahil hinihintay pa niyang dumating ang kapalitang driver alinsunod sa SOP ng kanilang kumpanya. Anya nawalan siya ng preno kaya iniwasan na lang niya ang mga nasa unuhang sasakyan para makaiwas sa mas malaking aksidente. Sa ngayon ay nasa kustudiya na ng QCPD Traffic Sector 4 si Belsa habang iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang insidente. Dumating naman sa lugar ang mga taga Meralco at Maynilad para ayusin ang mga nasirang property. Yan mo ng latest, balik sa iyo, June. Maraming salamat, Maki Libradilla. Narito naman ang mga balita sa labas ng bansa na ihahatid sa atin ni Angela Lagunsad. Yes, Angel, good morning. Good morning, Rina, and thank you. Here are the news from different parts of the globe. Food price shoots up in United Kingdom and the sterling pound begins to devalue. Jovic Burmas has the news. As the UK is about to start Brexit process, people in Britain have found food price up in supermarkets. According to reports, the food price has risen a lot since June last year, when the UK decided on the Brexit and the pound began to devalue. Recently I've noticed that they have risen, but by a very small amount. For example, frozen raspberries used to be £2 and now gone up to £2.50, and that's within the last 2 weeks. And it's a small difference, but it does make a difference overall. The Brexit did have some impact on their daily spending, Balding added. I mean, I'm sure it does have an impact. It's had an impact on everything, so it's terrible, especially people my age group. Everyone was, and even in London, everyone was completely against Brexit. So yeah, not good, and it definitely had an impact. Yeah.
As the price rise was caused by the depreciation of the pound, some of the people thought that the country should depend more on local products rather than on those imported from other countries. Yeah, I think without the Brexit, everyone, including the UK, should do more local food because it just doesn't make sense to spend so much energy on moving food, especially in a country like England that it's very rich, so it can provide the resources to be local. Jovic Burmas, UNTV News and Rescue, London, United Kingdom. And for the news in the Middle East, here is Bert Cerudo. Bert, go ahead. Thank you, Angela. U.S. envoy to the Middle East has met on Tuesday with Palestinian President Mahmoud Abbas as the new U.S. administration tried to restart peace talks between Israel and the Palestinians. Envoy Jason Greenblatt arrived at the West Bank city of Ramallah, where he was greeted by Abbas and Palestinian delegation. In a statement, Greenblatt met with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and reaffirmed President Trump's commitment to Israel's security and to the effort to help Israelis and Palestinians achieve a lasting peace through direct negotiations. Peace talks between Israel and the Palestinians have been frozen since 2014, and the Palestinians have been concerned at the more favorable approach shown by Washington towards Netanyahu since Trump came to office in January. Meanwhile, government forces set their sights on reaching the Grand Mosque in Mosul's Old City on Wednesday. The Prime Minister said the battle to drive Islamic State from its last urban stronghold in Iraq was reaching its final stages. Troops were also concentrating on capturing the iron bridge linking eastern Mosul with the Old City on the western side of the Tigris River, where Islamic State fighters are preparing to make a last stand. Heavy fighting was reported around the Mosul Museum. The intense combat match of it street by street marked a decisive stage in the battle for Mosul, which started on October 17 last year. And those are the latest here in the Middle East. From Dubai, UAE, Bert Cerudo. Back to you, Angela. Thank you, Bert Cerudo. Meanwhile, in Malaysia, the body of the estranged half-brother of North Korean leader Kim Jong-un was embalmed this week in Kuala Lumpur, with no family member coming forward to claim the remains as a diplomatic spat with Pyongyang drags on. Kim Jong-nam was murdered on February 13 when Malaysian police say 2 women smeared super toxic VX nerve agent on his face at the budget terminal of Kuala Lumpur International Airport. The body was secretly taken out of the morgue for the embalming on Sunday night, avoiding the media attention. Malaysian police have identified 8 North Koreans wanted for questioning in connection with the killing. A Vietnamese woman and an Indonesian woman have already been charged in the case. And those are the latest news from around the world this morning. Back to you, Rina. Thank you, Angela Lagunsad, for that global news. At dumako na po tayo sa Radyo La Verdad 1350 with Atty. G, Beth, and Jocas sa Huntahan. Good morning. Good morning, Kuya John. At good morning. Tita Rina. Nakakurbata na naman si Atty. G. May hearing, may hearing. Ang malakasan. Mga alis ka na naman ng maaga. Atty. G, pagka may hearing ka ba, anong ginagawa mong preparation? Nakikinig. Ako? Nagbabasa. Pagmulat ng mata. Langit na katawa. Hindi alam ni Tito Jo. Ganun lang. Hindi alam niya. Sinisyo mo lang. Panahon na nila. Si Tito Jo alam niya. Mga Bruno Mars na. Sunny day. Kinakantahan mo lang ang hearing, ha? Siyempre, kinakailangan ko yun, kinakailangan yun, dapat ikaw ay maagang gigising. Siyempre. Kinakailangan ikaw maagang tutulog. Oo. At kinakailangan ikaw naman kakain din bago ka mag-hearing. Siyempre. Marami Pero kang binabasa pag ganyan. Marami kang binabasa. Ay, siyempre, kasi mahirap din makagulat ka eh. Kapara din tayo kahit dito, hindi pa pwedeng basta lang tayo magbabasa ng balita. Kinakailangan tayo, aalamin muna natin, nanamnamin natin ano yung balita para mas maibibigay natin ng tama sa atin. Tsaka ikaw, Atty. G, siyempre, isang magaling na abogado. Maraming kasong hinahawakan. Baka mamaya ma-mix up, di ba? Marumble-rumble. So, kailangan talaga... Pagka medyo tumatanda yun. Si Tito Jo? Pagka hindi. Pag tumatanda lang. Atty. G, pagka naman halimbawa, meron sa yung
pinapatrabahong kaso, halimbawa, kinukuha yung service mo. Pagkabasa mo ba ng kanilang mga dokumento, alam mo na kagad na, panalo to? Oo, ako Kuya Jun, pagka ganyan na sasabihin sa akin yung kaso, bibigay sa akin yung detalye, tapos hihingi ako ng ilang dokumento, sasabihin ko kaagad na, medyo ano po ito malabo. Medyo malabo po ito So pagka ganun, hindi ko na lang kinukuha at nagiging honest ako. Mas maganda na yun. Okay. So, ayaw ko na pinapaasa. Mas magandang mas maganda From na. the very start, klaro. Tama. Okay. Ayun, sige Jun at Rina, narito mga dapat abangan sa ikalawang paghataw ng mga balita. Anti-drug war ng Duterte administration, binatikos ni Vice President Leni Robredo. Pangalawang Pangulo, misinformed sa war on drugs ng pamahalaan, ayon sa Chief Presidential Legal Counsel. Palit-ulo scheme ng Philippine National Police, ipinaliwanag ng Malacanang. 12-day inspection sa mga kalsada at pantalan sa bansa, isasagawa ng House leadership kaugnay ng hiling na emergency powers ng Administrasyong Duterte. Overseas Filipino workers automatically exempted na sa pagbabayad ng terminal fees sa mga paliparan simula sa Abril at 30. Mahigit 800 residente sa isang barangay sa Paumbong, Bulacan na tulungan sa medical mission ng UNTV at Members Church of God International. Anti-drug war ng Duterte administration, binatikos ni Vice President Leni Robredo. Pangalawang Pangulo, misinformed sa war on drugs ng pamahalaan, ayon sa Chief Presidential Legal Counsel. Palit-ulo scheme ng Philippine National Police, ipinaliwanag ng Malacanang. 12-day inspection sa mga kalsada at pantalan sa bansa, isasagawa ng House leadership kaugnay ng hiling na emergency powers ng Administrasyong Duterte. Overseas Filipino workers automatically exempted na sa pagbabayad ng terminal fee sa paliparan simula sa Abril at 30. Sa detalye po ng mga balita, tiniligsan ni Vice President Leni Robredo ang anti-drug war ng pamahalaan sa isang video message na ipalalabas sa international community. Ngunit ayon kay Chief Presidential Legal Counsel Atty. Salvador Panelo, posibleng mali ang natanggap na impormasyon ng Pangalawang Pangulo kaugnay sa kampanya ng pamahalaan kontra droga. Narito ang hataw na balita ni Rosalie Cos. Binatikos ni Vice President Leni Robredo ang anti-drug war ng Administrasyong Duterte sa isang video message na inihanda ng kanyang opisina para ipalabas sa taunang pagpupulong ng United Nations Commission on Narcotics Drugs sa Vienna, Austria sa March 16. Sinabi ni VP Robredo na may ginagawang pang-aabuso ang ilang pulis sa pagpapatupad ng anti-drug war campaign ng pamahalaan, gaya ng warrantless search at ang umano'y palit-ulo scheme kung saan inaaresto ng mga pulis ang isang kaanak ng drug suspect na hindi nila matagpuan. In some areas in Manila where poverty is rampant, residents tell us that communities are rounded up in places like basketball courts. People are told that they didn't have any right to demand for search warrants because they were squatters and did not own the properties on which their houses were built. Ngunit ayon kay Chief Presidential Legal Counsel Atty. Salvador Panelo, walang batayan ng mga pahayag ni VP Robredo at nailigaw ito sa mga impormasyong ibinigay sa kanya hinggil sa anti-drug war ng pamahalaan. No, we can only appeal to the Vice President's sense to study more and to listen more to what is the reality on the ground. It is not true, as she stated in her video, that this is the result, the extrajudicial killings are the result of police operations. Not necessarily true. Some of them, yes, but most of them are coming from the infighting between the members of the syndicate. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Undersecretary Ernesto Abella, bagamat karapatan ni VP Robredo na malayang makapagbigay ng kanyang pananaw sa mga public concern, responsibilidad pa rin ito na maging maingat, lalo na sa mga aligasyong walang batayan.
Sinabi rin ito na hindi nauunawaan ng Pangalawang Pangulo ang palit-ulo scheme ng PNP. Nilinaw ni Abella na sa naturang sistema, nagbibigay ng assistance ang drug suspects sa mga otoridad upang mahuli ang mas malalaking isda o may mga katungkulan sa illegal drug syndicate kapalit ng mas magaang na kaso. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacanang. Dumalo sa isang salo-salo noong Martes ng gabi ang ilang senador kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang sa mga natalakay sa isinagawang dinner ang kaso ni Senator Leila de Lima. Narito ang hataw na balita ni Joyce Balancho. 15 senador mula sa majority bloc ang dumalo sa intimate dinner kay Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang. Ngunit mabilis ay tinanggi ng mga senador na nagkaroon ng loyalty check ang Pangulo sa gitna ng mga umanay destabilization plot laban sa administrasyon. Wala rin umanong agenda o iniutos ang Pangulo sa mga senador. There was no agenda. There was no expected output except that we get to have a dinner with the President and we get to know him better. It was just a fellowship dinner. A socials, nothing official. We didn't even talk about anything official. The issue of federalism was even mentioned just in passing, merely in passing. Just simply a fellowship dinner. Kabilang sa mga tinalakay sa 2 oras na hapunan ang proposed tax reform program. Binanggit rin anya ng Pangulo ang kaso ni Senator Leila de Lima at sinabing may matibay siyang ebidensya laban sa senadora. Explain lang niya na talagang merong, kumbaga, hindi trumped-up charges that there are basis, no, for filing those charges. Kasi intel nga niya is international intelligence reports. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang kampo ni Senator Leila de Lima sa issue. Bagaman itinanggi ng ilang mga senador, kinumpirma naman ni Senator Miguel Zubiri na humingi ng suporta sa kanila ang Pangulo. Sabi niya sa amin, bigyan niyo po ako ng pagkakataon na gawin ko yung aking tungkulin and I promise we will do our best na sugpuin tong problema ng droga at kahirapan. Bagaman mga miyembro ng majority bloc hindi naman nakarating sa dinner, sina Senators Gringo Honasan at Panfilo Lacson. Joyce Balancho, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Nananatili ang kumpiyansa ng mga local and foreign investors sa bansa dahil sa mga hakbang ng Duterte administration upang ayusin ang peace and order situation. Ito ang kanilang ipinahayag sa isinagawang Building and Construction Materials Expo ng World Bank Services International kung saan ipinapakita ang innovations ng mga materyales na ginagamit ng mga interior designers at architects. Narito ang pahayag ng Sales and Marketing Vice President ng Mariwasa Siam Ceramic Incorporated. I feel like, the economy continue to grow and then a lot of investors, will come because of the peace and order that, the new administration try to make it happen. Anila, sa naigitang pagbabago ng bansa sa peace and order ay kasabay din ang pagbabago at pagunlad ng teknolohiya ng bansa. Patuloy pa rin nakatatanggap ng mga reklamo laban sa umanay mga tiwaling pulis ang binuong Counterintelligence Task Force ng Philippine National Police. Karamihan sa mga sumbong ay may kinalaman sa robbery at extortion activities sa mga motorista. Narito ang hataw na balita ni Lea Ilaga. Umabot na sa mahigit 3,000 reklamo laban sa mga umano'y tiwaling pulis ang natanggap na ng Philippine National Police Counterintelligence Task Force o CITF mula nang binuo ito noong Pebrero. Ayon kay CITF spokesperson Police Chief Inspector Jewel Nicanor, ang mga sumbong ay natanggap sa pamamagitan ng text messages, tawag sa telepono at walk-in complainants. Karamihan sa mga sumbong ay may kinalaman sa robbery at extortion activities sa mga motorista. Upon receipt po ng mga SMS complaint, meron po tayong dedicated team to screen yung mga pumapasok ng mga SMS if it is actionable or not. If actionable, we deploy our personnel to validate the information. Ang validated at confirmed complaints ay naaksyonan na ng CITF sa pamamagitan ng pagsasampa ng criminal case sa korte at administrative case naman sa Directorate for Investigation and Detective Management o DIDM ng PNP. Yung mga kaso na sinasampa natin ranging from robbery, extortion, illegal arrest, and violation of RA 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act,
violation of RA 6713 or the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Patuloy naman ang panawagan ng CITF sa publiko na agad na isumbong ang mga tiwaling pulis sa kanilang hotline number at Facebook account. Tinayak din ng grupo na itatago nila ang identity ng mga complainants kung nag-aalala ang mga ito sa kanilang kaligtasan. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Krami. Automatically exempted na sa pagbabayad ng terminal fee ang mga overseas Filipino workers simula sa Abril. Ito ay matapos opisyal na lagdaan ng Manila International Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines at ng 40 airline companies ang kasunduan para dito. Narito ang hataw na balita ni Joanne Nano. Aalisin na muli sa mga binibiling ticket ng mga overseas Filipino worker ang 550 pesos na sinisingil para sa terminal fee. Simula sa April 30, 2017, ang lahat ng OFW na bibili ng plane tickets sa mga ticketing office o travel agencies ay hindi na pagbabayarin ito, habang sa July 30 naman nakatakdang ipatupad ang terminal fee exemption para naman sa online purchases. Kinakailangan lamang na magpresenta ang mga ito ng Overseas Employment Certificate o Valid Employment Contract at recent payslip sa kanilang pag-check-in sa airport bago ang kanilang departure bilang katunayan na sila ay lehitimong OFW. Aminado naman ng ilang airline company na makakaapekto ito sa kanilang kinikita. Ngunit mas importante nila na maibigay sa mga OFW ang nararapat nilang matanggap na benepisyo. There's a reduction in revenue. No? Ang importante is the government was able to fix the problem. No? Konting sacrifice lang on the part of the airline and also on the part of the passengers. No? But in the end, it's for the benefit of the riding public. No? Labis namang ipinagpapasalamat ng mga OFW at ng mga grupong nagsusulong ng karapatan ng mga manggagawang Pilipino ang hakbang na ito ng pamahalaan na anila'y magdudulot sa kanila ng malaking kaginhawaan. Sobrang regalo talaga ito sa mga OFWs. Ito ay isang pagtatama. At least, 'di ba, makakaano na kami, ginhawa-ginhawa, wala nang iisipin, ay magbabayad pa wala kami, yung ganun. Di masaya din, 'di ba? At least may pagbabago. Samantala, tiniyak naman ng miyaan na tuloy-tuloy pa rin ang pagre-refund nila sa terminal fees na nasingil sa mga OFW sa ilalim ng nagdaang pamamahala. Wala tayong prescription pag hindi ho na-refund, pwede ho nilang pupuntahan ng aming opisina, pwede ho nilang i-refund yung mga dati ho nilang nagamit at hindi ho na-refund pag alis ho nila. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Pasay City. Mag-i-inspeksyon ang liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso kasama ang mga miyembro ng House Committee on Transportation sa mga pantalan, airport terminals at mga pangunahing kalsada sa buong bansa. Ito ay kaugnay ng pagpapasa ng anti-crisis bill na substitute bill para sa hiling na emergency powers ng Administrasyong Duterte upang masolusyonan ang problema sa trapiko. Sisimulan ng naturang 12-day inspection na tinawag na Western and Eastern Nautical Highway Expedition sa Marso 17. Narito ang pahayag ni House Speaker Representative Pantaleon Alvarez. We have to inspect the ports, tsaka yung mga dinadaanan, no? Kung okay ba, safe ba sa mga travelers. Isinusulong sa Kongreso ang pag-amyenda sa Anti-Distracted Driving Law at dinagdagan pa ang mga pinagbabawal na gawin ng mga motorista habang nagmamaneho. Narito ang hataw na balita ni Mon Hokson. Dinagdagan pa ang mga ipinagbabawal na gawin ng mga motorista habang nagmamaneho. Sa orihinal na bersyon ng Anti-Distracted Driving Law, limitado lamang sa mga gadget gaya ng cellphone at ibang electronic device ang ipinagbabawal na gamitin ng isang driver. Subalit sa isinusulong na amendment ngayon sa Kamara, mas malawak na ang nasasaklaw ng batas. Kung makakapasa, bawal na ang paggamit sa anumang bagay na makakasagabal sa pandinig ng isang driver gaya ng earphones, headphones o mga katulad nito. Kung mahilig kang uminom o kumain habang nagmamaneho, ipagbabawal na rin yan ng batas. Wala kasing dapat makahadlang sa paningin, sa pandinig o maging sa iyong kamay at sa iyong paa habang ikaw ay nagmamaneho sa kalsada. Hindi naman natin ma-specify, no, each one. Kaya ang terminology dapat
as wide as possible na makover natin yung mga pero yun nga, yung naobserbahan ko doon sa batas na yan ay may room for improvement. Pinapahintulutan naman ang paggamit ng cellphone sa emergency cases, lalo na sa mga ambulansya at fire truck. Nais namang samantalahin ng mga motorista ang isinusulong na amyenda upang bahagyang maluwagan ng batas. Kung gagawa rin lang naman sila ng amendment, so include na nila yung pagluwag naman pagka the vehicle is not in motion. Like for example, sa traffic light, stop. So pwede siguro yun. Ang MMDA, LTO at PNP-HPG ang magpapatupad pa rin nito sa buong Metro Manila. Gagamitin ng MMDA ang daan-daang mga CCTV upang manghuli sa mga lalabag at walang lusot ang sinuman dahil may recorded video ito. 5,000 piso ang parusa sa unang paglabag, 10,000 piso sa ikalawa at 15,000 piso sa ikatlong paglabag, kabilang na ang suspension ng driver's license. 20,000 piso naman sa ikaapat na paglabag at kanselasyon ng lisensya. Mon Hocson, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Inihayag ng Department of Transportation sa pagdinig ng lower house kahapon na posibleng hindi pa magamit sa ngayon ang kabuoang 48 bagong bagon ng MRT-3 na galing sa China. Samantala, iginiit naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa DOTR na hindi maaaring papanagutin ang pamahalaan sakaling maantala ang pagtatayo ng MRT-LRT Common Station sa Quezon City. Naritong Hataw na balita ni Nel Maribuhok. Kapos pa sa power supply ang MRT-3 upang matugunan ang dagdag na tren na tatakbo sa mga riles sa kahabaan ng EDSA. Ito ang ipinahayag ng Department of Transportation sa pagdinig ng lower house kaugnay ng pagkakaantala sa paggamit ng 48 bagong bagon ng MRT na galing sa China. For about 72,000 amperes. Yan yung more or less ang pinaglalaroan natin power. Therefore, kung may bago kang tren, ay hindi mo maisasaksak. Bukod sa problema sa power supply, hindi pa rin na-upgrade ang signaling system at wala pang packet track para sa mga bagong bagon. Yes, ang expectation ng tao ay magagamit ito. Ang pakiramdam ko ay hindi ho natin magagamit ito in the next 1 to 1.5 years. Ngunit pipilitin ng ahensya na mapatakbo na ngayong Marso ang 6 na bagong bagon para sa MRT. Samantala, muling kinwestiyon ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang DOTR kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nadidesisyonan ang pagtatayo ng MRT-LRT Common Station sa Quezon City. Anya, kung itutuloy pa rin ng DOTR ang planong 2.8 billion peso unified station ay hindi papayagan ng lower house ang hihinging pondo para dito. Hindi rin anya sasagutin ng pamahalaan ang anumang penalty na ibabayad sa Light Rail Manila Corporation sakaling maantala ang pagtatayo nito. Well, lahat ng ibinabayad ng gobyerno ay dapat manggagaling sa Kongreso. Hindi. Hindi babayaran ng gobyerno yan kasi hindi kasalanan ng gobyerno yan kung bakit na-penalize yung gobyerno. Ayon naman kay Undersecretary Chavez, nagdesisyon na ang LRTA Board na isumite ang Unified Station Project sa National Economic Development Authority upang mapag-aralan pang mabuti ang nasabing proyekto. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Iniyak ng National Water Resources Board na sapat ang tubig sa Angat Dam para sa supply sa Metro Manila ngayong tag-araw. Ngunit paalala ng ahensya sa publiko, huwag mag-aksaya at mag-imbak ng tubig upang may magamit sa oras ng pangangailangan. Narito ang hataw na balita ni Ray Pilayo. Nagsimula na ang 3-day celebration ng World Water Day sa pangunguna ng Department of Environment and Natural Resources. Ang tema sa taong ito ay Water and Wastewater bilang pagbibigay diin sa nagamit na tubig. Ayon sa DENR, dapat matiyak na ang mga tubig na nagamit sa mga bahay o pabrika ay malinis muna upang hindi makasama sa pagbalik nito sa ilalim ng lupa o makayamang tubig gaya ng karagatan. Mababawasan ho yung waste na nadye-generate natin. Malaking tulong din po yon sa pagmamaris ng ecology at environment natin. Sa datos ng World Health Organization, nasa 2.2 million ang mga namamatay sa buong mundo kada taon dahil sa diarrheal diseases o kontaminadong tubig na karamihan ay mga bata na mula sa mga developing country.
Samantala, tiniyak naman ng National Water Resources Board na sapat ang supply ng tubig sa Metro Manila dahil nakapag-ipon ang Angat Dam sa mga nagdaang pag-ulan. Nasa 206.26 meters ang level ng Angat. Sa record ng NWRB, ito ang pinakamataas na antas ng dam sa nakalipas na 10 taon kaya't walang dapat ipangamba ang publiko. So sa tingin po natin, particular lang ngayong summer, ay tingin po natin may seguridad naman ng mga kababayan natin, lalo na sa Metro Manila, kung pag-uusapan ay yung supply ng tubig para sa taong ito po. Sa kabila ng sapat na supply, hinikayat pa rin ng NWRB ang publiko na magtipid sa tubig upang huwag itong masayang at magamit sa iba pang bagay gaya ng irigasyon sa Bulacan at Pampanga. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Philippines. Para naman sa mga balita sa labas ng bansa, narito si Rina Villamor, Kamara. Rina, go ahead. Thank you, Angela, and here are the latest news from different parts of the world. In the Netherlands, residents from The Hague voted on Wednesday in a Dutch election seen as a test of nationalism magnified by a furious row with Turkey. The center-right VVD party of Prime Minister Mark Rutte is vying with the PVV, or Party for Freedom of Anti-Islam and Anti-EU firebrand Geert Wilders, to form the biggest party in the parliament. As many as 13 million voters began casting ballots at polling stations across the country. The vote is the biggest, or the first gauge this year, of anti-establishment sentiment in the European Union and the bloc's chances of survival after the surprise victory of EU skeptic Donald Trump in the United States and Britain's 2016 vote to exit the Union. And for the news around Asia, here is Amiel Pascual from Taipei, Taiwan. Yes, Amiel? Thank you, Rina. Taiwan's former President Ma Ying-jeou was indicted on Tuesday for allegedly abetting the leaked classified information. The controversy erupted in September 2013 after it was disclosed that then State Prosecutor General Huang Ximing had shown Ma a transcript of wiretap conversation that were part of the evidence collected in an ongoing investigation of alleged influence peddling by two senior members of the legislature. The Taipei District Prosecutor's Office said the former president violated the Criminal Code, the Communication Security and Surveillance Act, as well as Personal Information Protection Act. He could face up to 3 years in prison if convicted. Meanwhile, in South Korea, International Relations Professor Robert Kelly reacted to his live BBC interview that went viral last week after his 2 children interrupted while he was speaking. The video begins with Kelly being interviewed about South Korea before his young dancing daughter Marion enters the room, followed shortly after by his son James in a baby walker. His wife Jung Ah-kim enters the room quickly after that and removes them. Speaking from his home in Seoul on Tuesday, Kelly said that he was aware of his children entering the room during the interview. His wife and children joined him for the second, less chaotic interview. And I was hoping that maybe my daughter might sit down and read a book or something, even for 30 seconds until we could just cut the interview, right? But once my son came in the little roller, then it was sort of, then there was nothing I could do. I was just hoping you guys might cut it on your end, and I was just sort of maintaining a straight face, hoping to get through it. And those are the latest news in Asia. Back to you, Rina. Thank you, Amiel Pascual, reporting live from Taipei, Taiwan. Meanwhile, in Ukraine, dozens of protesters, radical members of Ukrainian nationalist organization, attack on office of Russian Alfa Bank in central Kyiv late Tuesday. Before that, they gathered outside the office of Ukraine's richest man, Rinat Akhmetov, whose power generating and steel-making businesses on both sides of the Eastern Front line have already been hit by the blockade squeeze on coal supplies. Ukrainian coal producer Detec Energy said on Wednesday that pro-Russian separatists had seized control of its largest mines, as well as a power plant and power distribution business. Masked men were throwing stun grenades at Akhmetov office in Kyiv, while the National Guard attempted to cordon the protesters. And those are the latest news from around the world at this morning. Back to you, Angela. Thank you, Rina. Malacanang iginiit na hindi maaring mapatalsik sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte ugnay sa naging pahayag sa issue ng Benham Rice.
Senator Antonio Trillanes IV maaaring ireklamo ng inciting to sedition dahil sa paulit-ulit na alegasyon laban sa Pangulo ayon sa Chief Presidential Legal Counsel. Snap presidential election nakatakdang isagawa sa South Korea sa May 9. At mahigit 800 residente sa isang barangay sa Paumbong, Bulacan natulungan sa medical mission ng UNTV at Members Church of God International. Sa detalye po ng mga balita, iginiit ng Malacanang na hindi maaaring ma-impeach si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa naging pahayag nito sa issue ng Benham Rice. Samantala, sinabi naman ni Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na maaaring ireklamo si Senador Trillanes ng inciting to sedition dahil sa paulit-ulit na aligasyon nito laban sa Pangulo. Narito, Hataw na balita ni Mirasol Abugadil. No, there's no encouragement because may agreement kami. I even invited them to the shores of the Philippines for a visit. Wala, pinapalaki lang yan ng, I don't know, walang negosyo dyan because it had we previously agreed. Hindi maaaring mapatalsik sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa naging pahayag nito kaugnay sa presensya ng Chinese survey ships sa Benham Rice. Ito ang reaksyon ng Malacanang kaugnay sa sinabi ni Senator Antonio Trillanes IV na maaaring ma-impeach ang Pangulo dahil sa umano'y posibleng pagkompromiso nito sa sovereign claim ng Pilipinas sa lugar ng walang mandato ng Kongreso. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, walang ginawa si Pangulong Duterte na pagtataksil, pandaraya sa tiwala ng publiko, panunuhol, pandarambong o anumang krimen upang ma-impeach ito, bagkos ay desidido aniya itong pangalagaan ang interes ng bansa. Dagdag pa nito, isinusulong din ng Administrasyong Duterte ang independent foreign policy habang itinatatag ang magandang ugnayan sa mga kalapit bansa alang-alang sa kapakanan ng Pilipinas. Samantala, sinabi naman ni Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na maaaring kasuhan ng inciting to sedition si Senator Trillanes dahil sa paulit-ulit na aligasyon laban kay Pangulong Duterte. But if you keep on repeating the same allegations like he's a murderer, is corrupt without even presenting evidence, I don't think you're doing that as a public service. Because if it is a public service, then what you should do is to file a case, not just besmirch the reputation of a particular public official. That's going against, that's beyond the mantle of freedom of expression. Samantala, naghain naman ng resolusyon sa Senado si Senator Trillanes upang imbestigahan ang naging kasunduan ni Pangulong Duterte at ng Chinese government kaugnay sa umano'y surveillance operations ng China sa Benham Rice. We need to investigate kung ano ba talaga yung agreement ni President Duterte with the Chinese officials kasi sinabi niya meron daw agreement kaya nandoon yung mga surveillance vessels sa Benham Rice. So delikado yan kasi yung Benham Rice walang dispute doon. Talagang exclusive economic zone ng Pilipinas yan at nasa Pacific side yan. So, hindi yan pinag-uusapan dapat. Mirasol Abugadil, UNTV News and Rescue, Philippines. Wala po sa Baguio City, alamin natin kay Bradley Robusa ang mga balita sa Luzon na imbaga bigat. Bradley. Dagito iti damdamag nga naalan tayo dito'y Luzon Region. Birbiro kon itati Philip. Kalpasan kano nga manggulo sa Jemay sa nga hotel ijay Pampanga. Dayto iti Hataw nga balita ni Joshua Antonio. Pasado alauna Martes tingkat panapon ninyang makatanggap yung reporting Angeles City Police Station 4 dikil kanukim pamangulura din grupo ra din lalaki kim metong hotel kin Don Wico Street Barangay Malabañas. Kim meya kwa ki CCTV na ning hotel mayakit siya imetong nga makasulod ang long sleeve black pinya ay Angel Ferdinand Marcos sa gugulisakan ni receptionist ning tinunggayan na hotel. Agpang kaning tawon na ning hotel, kabud niya mo kanong mimwa ay Marcos, inyang eya mi pagbigyan ng burina niti, dikil kim booking ning karelang kayabe. Kita po namin na nandun po si Angel Ferdinand Marcos na
medyo sumisigaw po na hinahanap po niya yung manager, parang may gusto niya makausap regarding doon sa booking ng mga kaibigan niya. May tukwal ay expired na yung check-in na ng kayabe ng Marcos at agpangking standard operating procedure ng hotel, kailangan na pa mong mamayad makarikila fee bayo pasibayong makalupking kwarto. Mitakutan lang naman ding tawuan king hotel niyang migbantaya kanuing grupo ng Marcos. May sinabi po si Mr. Marcos na pagbabariling ko kayo lahat dito. So nag-decide na po kami na ako, yung hotel, sa security na may threat na po kasi tumawag na po kami ng police assistance kasi naisip po namin na may mga baril po sila. Inyang dinatala din tawan na ng police station 4 king hotel, biglaya kanumbya ko Angel Kayabera ding aliwa pa. Merakap niya maning bodyguard na niti at tinangging memya pasyag. Agpangka rin pulis sa layang ay pakita dokumento yung merakap pa bodyguard kintatalnan ng baril. Desidido niya maning management na ning hotel ang misampalang kaso labang king grupo ng Marcos. Joshua Antonio, UNTV News and Rescue, Pampanga. Di malan ti usto nga waste segregation seminar dagiti opisyal ti 80 ken siyam nga barangay iti Kabanatuan Nueva Ecija tapno masurwanda iti usto nga waste disposal sadyay kasakupan da. Daytoy iti Hataw nga Balita ni Dani Munar. Sa layuning mapababa ang tonito-niladang basura sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, isang orientation seminar ang inilunsad ng City Environmental Protection Division na pinamagatang Balik Kalinga sa Kalikasan at Kalinisan na may temang Sharpening the Saw para sa mga opisyal ng barangay mula sa 89 na barangay ng lungsod. Sa isinagawang seminar, ipiniliwanag ng City Environmentalist sa bawat opisyal ang nakapaloob sa Republic Act 9003 o tinatawag na The Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Kung paano itong basurang ito hindi dapat maging problema ng isang local government yun, na kung paano itong basurang ito ay minsan dapat ay maging source pa ng hanap buhay sa ating mga kabarangay. Bawat opisyal ay tinuruan ng reuse, reduce at recycle ng mga basura. Layunin nito na maturuan ang bawat mamamayan sa kanilang barangay na mag-segregate ng mga basura at gawing pataba upang mapangalagaan ang kalusugan ng publiko at kapaligiran sa pamamagitan ng partisipasyon ng mga pribadong sektor. Para gawing makatulong natin sila sa pagpapalaganap ng impormasyon kung gaano kahalaga ang pag-segregate ng basura, kung ano yung mga pinagbabawal na batas, at gayon din kung ano yung mga sanction sa mga barangay officials sa hindi makikipagtulungan para sa program, sa mga programa. Target ng City Environmental Protection Division na matapos ang information dissemination campaign sa mga barangay sa loob ng 3 buwan. Sino mang mapapatunayang lumabag sa ordinansa ay pagmumultahin ng 5,000 piso o di kaya isa hanggang 15 araw na community service. Dani Munar, UNTV News and Rescue, Nueva Ecija. Pinatidog pa ti Social Welfare Development Office ti Baguio City daytoy Burnham Park Trade Fair sa Jay Ciudad tapno makaornong ti mainayon nga pondo para iti drug rehabilitation program. Daytoy iti detalye. Haan nga bumaba iti 2 milyon nga piso nga pondo iti kasapulan iti Baguio City Social Welfare Development Office para iti livelihood projects iti upat nga gasot nga persons with substance use disorder wenno PSUD nga itaket adda iti rehabilitation program. Tapno makornong iti pondo, pinatidog ti CSWDO daytoy Burnham Park Trade Fair. Target iti proyekto nga mabuo ti haan nga bumaba nga sa nga gasot nga stalls sa J Lake Drive para iti productivity fair no dinno ket may bidbida dagiti na dumadum mga produkto ken serbisyo. Kada may sa astol kat ada mabayadan nga city taxes ken fees kastamot sa jay bayad iti renta talged ken daddu mapay. Malaksed ti PSUDs agbalin met lang nga benepisyaryo iti proyekto dagitoy mano nga naririgat nga pamilya sa jay syudad. To the city treasurer's office in a form of a trust fund for exclusively for the use of our office for our self-employment assistance program or livelihood program for our PSUDs and those whom we have surveyed in 2015 na result of our NHTS wherein we have more than 2,000 poor families
who are not accommodated sa 4-piece, neither sa social pension. Idi na palabas nga tawan, nakailista ti CSWD o tinasurok nga 2,000 nga drug surrenderers nga mangayat nga agbaliw tinasaya at nga biyag ken usto nga panagbirok. At damot tinasurok nga 2 gasot kadagiti drug use disorder iti nakailipas iti modular sessions nga kadua sa rehabilitation program gapo iti kakurangan iti pondo nga aggapo sa ahensya. Bradley Robuza, UNTV News and Rescue, Baguio City. Dagita ti damdamag nga naala tayo ditoy Luzon Region. Manipod dito'y Baguio City. Agsublikin niyam, June. Agiyamanak, Bradley Robuza. Dumako naman tayo sa Zamboanga City. Makibalita tayo kay Dante Amento. Buenos dias, Dante. Buenos dias, John. Buenos dias, magkakasang bahay. Takial mga notisya na parte di Mindanao. Taman na prepara el Fibok Zamboanga con el mga residente na weste parte di Mindanao cerca na sulutrens por causa na posibilidad que hay tiene fuerte temblor. Take el notisya. Yamanda acorda el Philippine Volcanology and Seismology of Fibok Zamboanga que posible ay experiencia fuerte temblor el Western Mindanao. Particularmente el Sambasulta o Zamboanga, Basilan, Sulu, Itawi-Tawi area, el magaminsyonao lugar cerca na Sulutrens que posible crea di magnitude 8 de temblor y 10 pies de tsunami por causa estaba este abajo del mar. The earthquake that can be triggered from the Sulu Trends, it could be ranging from 8.0 to 8.3. So that's why I'm calling it the bigger one. Asigon con Alan Labayog, officer in charge de Fibok Zamboanga, no debe esta calmante el posibilidad que menya otra vez el Sulutrens, especialmente permita experiencia de temblor na diferente parte di país. Ultimo ya movi el Sulutrens del Setyembre 21, 1897 que ay crea de 7.5 magnitude de temblor y a causa muerte del miles de vida. Yare etera el Fivox que debe estar perme alerto el mga residente y más bueno hace el preparedness plan, especialmente el mga grande ciudad como el ciudad de Zamboanga. If you're going to look at it, the proximity of Zamboanga City and at the same time the center of governance, center of education, trade and commerce, most of us, you can locate it along the coastal area. And these are also the areas that can be devastated by the tsunami. Fuera con este hindi también lejos el Western Mindanao na Cotabato Trends que ultimo ya move del 1976 que a causa del muerte del 6,000 personajes por causa del magnitude 8.20 de temblor. Ta continúa también el ASIDA earthquake drill na ciudad de Zamboanga como preparación na tupada del fuerte temblor. Dante Amento, UNTV Noticias y Rescate, ciudad de Zamboanga. Mientras tanto, na otro noticia, objeto del Davao City Veterinary Office que ay queda rabies-free el ciudad na año 2020. Take el Hataw Balita di Victor Cosare. Subay sa Rabies Awareness Month, nagpatigayon og anti-rabies vaccination campaign ang Davao City Veterinarian's Office sa 40 ka mga barangay sa syudad. Niadtong bulan pa sa Enero gisugdan ang programa nga nagatinguha nga mapuggan ang pagkailap sa rabies ug matagaan usab og husto nga kahibalo ang katawhan sa pag-atiman sa ilang mga binuhi. Sa barangay 26-C, kapin sa 30 ka mga iro og iring ang nainiksyonan. Gibisita usab sa City Veterinarian's Office ang mga kabalayan. Tinguha sa lokal nga panggamhanan nga mahimong rabies-free na ang Davao City sa tuig 2020. Kadelikado ang sakit na rabies. As far as we know na ang kanang mapakan og rabies makapatay. Daghan na kay nga cases diri sa Davao nga namatay gyud nga napakan sa iro og iring. Samtang sa Tibok Davao Region, mikabat sa 48,123 ang animal bite incidents atong miaging tuig, mas taas kini og 32% kung itandi atong niaging tuig 2015.
16 ang nalista nga human rabies cases niadtong 2015 nga nahimong hinungdan sa ilang kamatayon samtang 13 kasusamang kaso adtong milabay nga tuig. Giawhag sa mga otoridad ang mga pet owners nga regular nga pabakunahan o kinahanglan responsable usab sila sa ilang mga binuhi nga mananap. Na kailangan talian yung mga dogs nila para hindi makakagat ng other dogs at saka pabakunahan rin po ang mga dogs nila. Tambag usab sa mga eksperto sa higayon nga mapaakan o makamrasan sa iring ug iro, hugasan dayon ang samad bag-o dadon sa Animal Bite Treatment Center ang pasyente aron matagaan og igong pagtagad. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City. SL mga notisya, yasa kita na diferente parte de Mindanao. Estaba aquí na siyudad de Zamboanga, Bira Contigo, June. Gracias, Dante Amento. At para naman po sa mga balita sa Visayas, nasa Cebu City si Deb Riveral. Maayong buntag, Deb. Yes, daghang salamat June ug maayong buntag sa atong mga kasangbahay. Aniya ang mabalita gikan sa nagkalain-laing bahin sa Visayas. Nabiktima sa skimming devices ang mga account sa pipila ka government employees o law enforcers sa usa ka automated teller machine sa Cebu City. Ani ang hataw na balita ni Gladys Duwabi. Nagbuhat og security measures ang Land Bank of the Philippines Cebu City. Human mahibaw-i ang unauthorized withdrawal sa ilahang mga bank depositor sa usa ka automated teller machine sa Banilad. Ubang empleyado sa lokal nga kagamhanan ug law enforcers ang apil sa mga nabiktima sa gidudahang skimming scheme. Sumala sa Land Bank official, temporaryong gihold ang mga card sa mga adunay transaksyon sa maong ATM. Right now, gi-block na mo. That is why daghan ang approach karon sa mga mga branches to ensure nga to check their ATM balances kung okay, kung wala okay lang. We will lift the blocking. But ug na, they will immediately file. So para maka-file dayon sila sa ilang what is this? Kanang complaint. So Nagbuhat sabog text blast ang Land Bank sa mga bank depositor ni ini aron mahibaluan kung aduna pay laing na biktima sa suspected skimming scheme. Sa karon nakig-alayon na ang giingong bangko sa mga investigation agency aron marisolba ang problema. We need the help of the other authorities, investigating agencies. That's why we cannot. We were trying to collate and review our CCTV footages. Muna nakita nato ang so far duha. So I believe na foreigner. I believe na this is syndicate. I think. Gladys Tuabi, UNTV News and Rescue, Cebu. Nagkahiusa ang nagkalain-laing ahensya sa kagamhanan aron motabang sa Samar Provincial Government na mapasaka ang panginabuhi sa mga mululupyo sa probinsya. Ani ang hataw na balita ni Jeneline Gaki. Ginpirmahan ng magkadurodilain nga ahensyahan gobyerno hapangungunan Samar Provincial Government hinusa nga Memorandum of Understanding nga naghihingyap mapaigbaw ang panginabuhi ang mga residente sa Samar. Dinhi maghihimo in Samar Fellowship Circle nga ginaapihan ang Department of Tourism, Trade and Industry, Agriculture Department ngan iba pa nga mga government agencies nga makakabulig hapag pakusog kan mga gudtiay nga organisasyon pinaagyan ecotourism ngan enterprise creation and development. Sumala kan DOT Regional Director Karin Chupes, may mga plano na hira para makabulig hapag pauswagan Samar. Ano yung metrics natin and where we want to be, probably the strategies of how we will achieve this, so that before we do the bigger workshop, pagtuhog na sa Samar, as part Samar Development Agenda, at least we know a clear vision of how each and every one of us can contribute individually as an organization and collectively. Samtang, iganyakan liwat ni Samar Governor Shari Antan nga hiragudlaan probinsya hariyon nga community-driven tourism an approach. Others, they are successful in tourism because dagko nga mga investors ang nakadtuha era. So, iyan na, it's more on ang priority naton nga ma-enhance
or mabuligan ang panginabuhi ang mga gudiyay naton, especially people's organization. Samtang, padayon naman nga nagbibilingin iba pa nga panmaiya nga solusyon na kapobrihan ang panggobyerno ng probinsyan Samar. Target ang lokal nga panggobyernuhan nga mawaraan na ang Samar ha top 10 poorest province sa nasod pag-ulpot hituig 2027. Jeneline Gakit, UNTV Notisyangan Bulig, Tacloban, Leyte. Og kana ang mga balita nga atong nakuha dinhi sa rehiyon sa Kabisayan. Gikan dinhi sa Cebu City, balik din sa inyo June. Daghang salamat Deb Riveral. Para naman sa mga balita sa labas ng bansa, narito si Rina Villamor Camara. Around Asia, here is Lloyd de la Cruz from Vietnam. Lloyd, go ahead. U.S. Secretary of State Rex Tillerson arrived at Haneda International Airport on Wednesday, kicking off his first trip to Asia with a name to reassure nervous allies facing North Korea's growing nuclear and missile threat. Tillerson will meet Japanese Prime Minister Shinzo Abe and Foreign Minister Fumio Kishida. They're expected to discuss Japan's plans to step up missile defense and possible deployment of the U.S.-made Terminal High Altitude Area Missile Defense System. Tillerson will visit South Korea next before heading to Beijing, where he's expected to firm up a U.S. visit by Chinese President Xi Jinping next month to meet Trump. Meanwhile, in South Korea, South Korea's government said on Wednesday the country will replace the state leader Park Geun-hye. Park was dismissed last Friday over a corruption scandal. Prime Minister Hwang Kyo-ahn, who has also been acting president since December, said he would not run for president in the election. Hwang became acting president when Parliament impeached Park in December. Hwang had emerged in opinion polls as a top conservative candidate, even though he never declared an intention to run. And those are the latest in Asia. Back to you, Angela. Thank you, Lloyd, from Vietnam. Meanwhile, New Zealand's Manuka honey is in such demand for export to Asia that it has triggered hundreds of beehive thefts, threatening the local lucrative honey industry and raising the cost of honey. Chief Executive of Apiculture New Zealand, Karim Kos, said the wave of thefts are devastating for local beekeepers as they grow increasingly frustrated. The widespread thefts are being referred to in New Zealand as gold rush, with the sweet product being lucrative enough to create an entire black market. According to reports, export revenue for New Zealand reached a record of 315 million New Zealand dollars or $218 million in the last year. And those are the latest news from abroad. Mahigit 800 Bulakenyo ang napaglingkuran sa isinagawang libreng medical at dental mission ng UNTV at Members Church of God International sa isang barangay sa Paumbong, Bulacan. Narito ang hataw na balita ni Nestor Torres. Isang taon nang pabalik-balik ang pananakit ng mga ngipi ng 35 anyos na si Maria Belen Sakdalan. Dahil sa kakulangan sa panggastos sa pang-araw-araw na pamumuhay, hindi na niya magawang makapagpakonsulta sa dentista. Kaya nang mabalitaan ang libreng medical at dental mission ng UNTV at Members Church of God International sa Barangay Malumot, Paumbong, Bulacan, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Mahigit kalahating oras siyang naglakad patungo sa Barangay Malumot mula sa kanilang bahay sa San Jose. Kumikirot po, tapos papabalik-balik siya. Dahil po sa sira na siya, madalas siya sumakit. Kaya po nung nalaman ko may dental mission po, pumunta po ako kahit na nasa kabilang barangay. Salamat po at nabubunutan kami ng ngipin na kagaya kong mahirap. Laking tuwa naman ni Mang Alvin Espirito, isang traffic law enforcer, nang mabigyan siya ng libreng salamin sa mata. Bukod pa rito, naipa-check up din niya sa doktor ang kanyang ubo at sipon. Sa ubo, sipon po. Dahil sa init, lamig, mata po. Medyo malabo yung mata po. Medical mission po.
Pasalamat po kay Brad Eli, kay Brad Daniel. Hindi po dahil sa kanila, hindi kami ma-check up. Maraming nahihirap na matutulungan din po. Umabot sa mahigit 800 Bulakenyo ang napaglingkuran sa iba't ibang medical services at natulungan sa problemang legal. Mayroon ding mga nabigyan ng libreng gamot, nakapagpagupit ng libre at nakapag-relax sa pamamagitan ng free massage. Mahalaga po dahil po hindi kayang suportahan ng barangay kayo mga nagkakasakit dito dahil isa sa pinakamaliit na barangay itong barangay ko. Marami pang mahihirap dito na talagang sa pagkain lang kapos pa sila kaya hindi sila makabili, hindi sila makapagpatingin sa mga doktor. Maraming salamat po Brad Eli, Brad Daniel sa binigay niyong pagkakataon sa aking mga kabarangay na magkaroon ng ganitong serbisyo publiko para sa aking mga kabarangay. Umaasa naman ang mga residente sa Barangay Malumot na masusundan pa ang pagsasagawa ng medical mission ng UNTV at MCGI sa kanilang lugar. Nestor Torres para sa Serbisyong Kasangbahay. Balitang sports naman ang ihatid sa atin ni Rina Villamor Camara. Good morning, Rina. Good morning again, June. Ito, balitang Olympics muna tayo. Road cycling at Winter Olympics. Double Olympic champion British athlete Joanna Rosal Shan inanunsyo ang kanyang pagreretiro sa international cycling. Isang stellar athlete kung tawagin si Joanna dahil sa kanyang 2 Olympic gold medals at 5 World Championship titles. Bukod dito, nakakuha rin ang 28 anyos na road cyclist ng 4 na European champion titles. Ayon kay Joanna, hindi naman mawawala ang sport sa kanyang buhay dahil patuloy pa rin siyang tutulong sa iba pang road cyclists para maging coach nila. Samantala, tututukan na rin niya ang pagtataguyod sa kanyang sariling kumpanya. International Olympic Committee President Thomas Bach binisita ang ginagawang Athletes Village sa Pyeongchang sa South Korea para sa gaganaping Winter Olympics sa susunod na taon. Kasama ni Bach sa paglilibot sa Athletes Village ang ilang mga Olympic athletes kabilang na si United States skeleton racer Katie Eulander. Ang Olympic Village sa Pyeongchang ay isa sa 2 villages kung saan mamamalagi ang mga atletang lalahok sa 2018 Winter Olympic Games. Sa ngayon ay mahigit 50% na ang natatapos sa konstruksyon ng Olympic Village. I think it will be an excellent village. I've seen the progress since being here last time, just 6 months ago. Pyeongchang 2018 has all the ingredients to be excellent games for the athletes with the compact venues, with a great Olympic village. So I'm really looking forward to the 9th of February when the games will start here. Matapos ang 2018 Olympic Games, ito-turn over na ang lahat ng unit sa Olympic Village na nabili ng mga private buyers. At June, sa mga nagtatanong kung kailan nga ba ang Game 3, nako, 5 days to go na lamang at mag-Game 3 na tayo, do or die game sa pagitan ng PNP responders kontra naman sa Malacanang Kamao. Don't forget the date, March 21. Magkita-kita tayo sa Smart Araneta Coliseum. Game starts at 7 o'clock p.m. Walang bibitiw sa Game 3 ng ating Championship Series. June, yan muna ang balita sa sports. Wala kang trivia ha. At siguro mag-Jack Empoy na lang tayo para ano. Kasi yun, tsaka ano yun, di ba? Bato. Di ba? Oo. Okay, maraming salamat, Rina Villamor Camara. Para sa iba pang humahataw na balita, bumisita lamang sa aming website, ang untvweb.com. At yan po ang mga hataw na balita ngayong araw po ng Webes, March 16, 2017. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Razon. Ako po si Jun Suriao. Ako naman si Angela Lagunzat. Susunod na po ang programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Razon.